Magnegosyo gamit ang produktong herbal, kalusugan at bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at bayanihan. Ako po, nag-suffer po ako in traumatic depression. Sinapal ko po ang ako, kinulugan pisikal. Kinutya, tinaraman ki mga manlain-lain na mga malalamig at maraming mga. And kaya po ako na-depress. Ngayon po, share ko lang po yung isa ito, story lang, agi-agi ko sa buhay. Buhay po ako sa synthetic lang. Ako po, biro ang depression. Kuni po ang sarok na bulong na tigre-reseta sa kuya, pampakatipon, ulan sa kuya. Para na katulog ako kimaratan. Pero po, para sa kuya, ini naging epekto sa kuya. Alam po ninyo po nata, ang ano po sa kuya kan doktor, 1 tap every before bedtime. So, minsan po, nakakatulog ako ng mga alas 8 na tibanggi. Kaya lang, pag alas 11, nagigimata na naman ako. Dahil na naman ako nakakatulog. So sabi ko, if I will continue ini, magbubuhat ako. Tada ko lang kung mauubos ka ini. Ano ako ini, antidepressant na bulo. Hanggang sa ini-insertan. Ini pong mga ini, para po sa kuya, dahil po ako naging marathon. Aram po nito ang sarap po kayo, kantidad 80 pesos. Ini pang pagkaturo, saan na po? Ining sarap, 90 pesos. Konsumo po ako 200 to 300 ang konsumo pesos a day sa bulong niyo. Kaya lang po, dahil ako nararasan. Na pag nadidepress po, pag kita magulugon sa payo, nagaro ako tigba rin. Na pag sige kong kaiisip, ko na halos nag-aarap masan ako kaya para paday ko po ara magiging ko. Then nangaji po ako sa Diyos sa kang June 1. So katrabaho ko sa LGU Kamali
Diba, nagkarama ko. Sabi ko, bro, dahil ko naharap kung sa'yo na kumako ibul. Kasi po ining sa room box na yun, 8,000 lang sa room 100 pieces din. Maliban pa po dyan, kaya kuwan ko pa po yun. Sabi ko ka sa katrabaho ko, sa'yo na naman doon ako makuha pangbakal ko mga bro. Sabi ka po ni Junel sa kuya, bro, ini istingon ko. Tinawanan niya po ako, ini produkto camera. Ngayon po, andito si Miss J. Bayaban, very healthy, bumisita sa atin sa opisina at siya na po ang magkukwento sa atin lahat. Miss J, pakikwento mo sa atin lahat ang ano ba ang nangyari noon na ikaw ay sabi mo nga po dialysis ka na at yung pala pati ay suspected na cancerous yung kidney mo. Magandang hapon po sa lahat. Ako po si Gina Rin Beherano, taga Pakatay, Albay. Nagpapasalamat po ako sa Diyos at saka dito po sa Megawan kay Dr. Joel po. Kasi nung ano po ako na hospital po ako, tapos pumunta po ako sa kanya, ano po ako ng Megawan. Tapos hindi po ako na-dialysis kasi bumaba po yung creatinine ko. Dati po, mataas po. Hindi ako na CT scan. Pero nung uminom po ako ng Megawan, bumaba na po. Saka ako na CT scan. Tapos, ano po ako na operahan. Na-operahan din po ako, pero nagpasalamat po ako kasi nung binayopsi po ako, maganda po yung resulta ng biopsy. Hindi po ako... Hindi na cancerous. Opo. Hindi po ako yung na mag-chemo o kaya mag-radiation po. Kaya, tuwa po talaga ako. Pasalamat po sa Diyos. Megawan po kay Dr. Joel dito po kasi yun po, ang ganda po ng resulta ng nangyari po sa buhay ko. Yun po, masaya po ako. Sobrang pasalamat ko po talaga at nakilala ko po siya at saka Megawan po. Kaya kayo po mga kaibigan, mga kilala po, mga kamag-anak, inaanyayaan ko po kayo na subukan niyo na rin po na itong mga amazing products po ni Dr. Joel dito. Talagang ma-amaze po talaga kayo. Talagang maganda po para sa ating kalusugan. Maraming salamat po. Okay, Miss J, at sinasabi ko bayaban ka kasi bayaban nung dalaga ka. O nung... Middle name po. Middle name pala bayaban. Beherano nga pala ang ano. Okay, so yan po mga minamahal ko, mga amazing people na ito si J, ay medyo matagal na rin natin nakilala. At yun nga po, naalala rin tayo nung sinabi napakataas ang kanyang creatinine. Yung pala, hindi lang pala yung creatinine, meron ibang problema sa kidney. Na yun nga po, nung uminom, nung binayopsi, ay hindi na po cancerous. Yung benign na lang. Kaya talagang maraming salamat. Unang-una, God first, sabi ko, love and success. Kaya naging successful dahil nga po uminom ng ating Megawan. So, Merry Christmas, J, and congratulations. At hindi ka na-dialysis at hindi ka ng umaga. Umaga po sa inyo. Okay. Ako po si Corazon, ako na taga-Banyag. Nagpunta ako kay Dokti dito for dahil sa mayroon akong rashes at saka nabagok yung ulo ko. May sugar ka pa? At high sugar pa ako. High sugar. Tapos, sabi sa akin, opera na ko ta. Sa ospital, Sa ospital. sabi na lang ka. Oo. Hindi na nabagok sa payo. Pero wala naman akong nararamdaman eh. Kaya nagpunta ko kay Dokti dito, parang din sa iya kung anong marayon. Kaya di pairma kong sa loob ng 2 semana, 2 linggo. 2 linggo, at saka yung Amazing juice, amazing pork, missing for, at saka amazing juice, amazing coffee. missing kobe. Opo. Yan. At saka sa loob ng 2 semana, naraya ko, wala nang rashes. At saka nag-abil pa akong sabon, kape. Opo. Oh, salamat sa Panginoon na Galing ka. galing ako at wala na akong So rasis mo nanay, nawala na talaga. Nagralaya na Oh, baga. wala na. Tapos yung sugar mo, nagpa-laboratory 110 normal, na. 110. Ah. Okay, so Nagpapunta ko almost. kanina Opo. yun sa Dineren.
Okay. na lang. Okay, so almost normal. Opo. Kaya nagpunta Pagkata- naman ako kung ano ang maraming pag-i-maintain ko. Opo, pwede po yan na maintain ka na lang. Yung po sa Amazing po, ilang beses ka umiinom? Twice? Twice a day. Twice a day. Oo, apat-apat na ang kapsula. Opo, so gawin natin siguro ngayon, baka once a day na lang. Tapos, maaaring lagyan na lang natin isang mega once sa gabi para mabawasan na ang expenses mo. Pero tuloy-tuloy din ang pagaling mo. Kasi 2 weeks pa lang, ang laki na ng Kaya nagawasan nga, mo. maski ako maray na, punta rin pa rin ako dito. Yes, kaya lang kasi Oo, maintenance. maintenance. Kasi nga po, ilang taon na kayo nanay? 78 na. Oh, Sa 78 January, na. 79 na. Oh, Wala Jan- man akong maintenance kasi. Oh, January sa Ngayon lang ako 79 na nangyari si nanay. Walang Kaya- maintenance. Ngayon po ay dahil po sa Amazing po, gumaling yung kanyang process. Rasis, Yung nag-relaya sugar na niya, nag-normalize. Pagkatapos na bagok mong ulo, hindi na sumasakit ngayon. Uy, ito nga Ayaw. nabagupay. Yan ang bagok sa iyo. Kaya nagpapasalamat si nanay. Unang-una kay Lord Jesus Christ. Pangalawa dun sa ating mga amazing products. At natagpuan mo ito at nakainom ko tayo. Napakinggan ko nga sa radyo, kaya Opo. sabi ko, makalamot akong kwarta, pupunta ko dito. Opo, Kaya nangyari kayo, na po nangyari yan. na. Opo. So ano po masasabi ninyo sa mga nanood na nakikinig nanay sa atin ngayon? Mayroon nag-suggest sa akin si, yung kabarkada ko. Saan ka pumunta? Sabi ko doon. Hindi ko man sinabi. Oo, siya ay mga kati-kati sa buwan. Paid nga ni sa labas, pero nakakain siya ng mararo na Oo, ganito. naganapin. Oo, anong mararo? Sa Oh, dito rin, yung amazing problem. Oo. So masasabi mo po nanay na ito may rekomenda mo sa lahat nitong ating produkto na sila'y matulungan din. Yung lahat naman nakikinig na may mga karamdaman, pwede bang i-recommenda mo sa kanila dahil ikaw natulungan ng ating amazing po? Kaya sasabihan ko si, wag ng pangalan. Awag ng pangalan. Sasabihan ko siya na pumunta ka rin. Yes, pwede mong samahan. Oo, So yung, samahan ko siya. ang ibig sabihin ni nanay, lahat ng mga may karamdaman, mga kaibigan niya, kamag-anak, kakilala, at kahit po yung nakikinig ngayon, subukan po ninyo ang Amazing 4 na galing sa Amerika, sapagkat kung si nanay ay going 79 by January, natulungan ng produktong ito, na gumaling ang kanyang mga kate-kate, yung rashes niya sa katawan, yung kanyang sugar ay nag-normalize, yung kanyang nabagok ang kanyang ulo na tulungan, ito po ay makakatulong man sa inyo kung kahit man ano po ang inyong mga karamdaman. Kaya magsadya lang po kayo dito sa ating opisina para magkaroon din kayo ng magandang kalusugan. So nanay, paalam na po tayo. Thank you for your, assistant, at saka thank you kay Lord. Hanggang ngayon, ay, 79 na ako, walang sakit. Yes. Yan lang ang kati-kati ko. So, Walang iba. ang importante nanay, sabi ko nga parati, God first. Ilagay mo nga nanay ang kamay mo ganun. God first. God first. Again, love. Love tayo. Love natin. Ganyan, love. Love. Isa, and success. Success, ganyan. Success. Okay. Sabi ko, mga kababayan, kung minamahal, may bisita po tayo ngayon. Ating kababayan na si Sir Raul, na pumunta po noong May 6, 2020 po, kasama niya po ang kanyang buting may bahay. Tatanungin po natin si Sir Raul kung bakit siya nakapunta noon at nakapag-avail po ng ating mga amazing. Ano po ang dahilan, Sir? Paki-po ninyo sa amin kung nakapunta kayo noong stopping noong May 6 dito po sa ating opisina. Ang nangyari kasi sa akin, biglaan lang yung pag-ihip ko ng dugo. Mga 3 days na pumunta ako sa isang doktor. Nag-consult ako kung ano ang dapat kong gawin. Nagbigay sila ng gamot. And after 3 days, yun pa rin. Humihi pa rin ako. Bumalik ako. Ang sabi nila, mag-ultrasound daw. Pag-ultrasound ko, yung result, binasa niya. Ang advice niya sa akin, pumunta ba ako sa isang doktor, specialist oncologist, para tinanong ko siya kung anong gagawin ko doon. Sabi niya, magkukuha daw ng sample at biopsy.
Pag sabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat punta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na Joey, na naririnig ko na rin siya sa Programa sa radyo. programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko, dadaanan man lang natin, sabi ko, si Doc, hindi na tayo pupunta doon. Kay Doc na tayo pumunta. Pagdating ko dito, di pinabasa kay Doc yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po Amazing po. at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Yung misis ko, nung matutulog na kami, nagkakasakay. Straight yung tulog ko hanggang umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga na, nagtaka nga isa. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagaan. Kinamagaan. Yung ini-expect mo sa bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Wala. Nawala na. Yung pag Oo. sakit ng pag-ihi mo, wala na wala. Before mag-ihi, at Masakit. pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng Amazing 4, nawala. Wala. Dalawang bis ko lang uminom 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Wala nang Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako, by 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Maputi na, clear na. Clear na. Dati dugong inihi. Oo, wala nang sakit na akong naramdaman. 24 hours. Wala pa ng 24 Wala pang hours. 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. Hindi ano. 1 o'clock pa lang. 22 hours pa lang. Puti na yung ihi ko. Yun kaya doon ako nagsabi ko sa misis ko, sabi ko, talagang kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na po akong kahit ano. At saka bigla pong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na. Nawala yung parang mabagal ba yan. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon Maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon ng maganda. Sobra Sobrang pawi. pawis mo. Oo. Nalilitos yung katawan mo. Sobra lang. Gumaan talaga ang pakiramdam ko. Parang it's a miracle. Kaya nga sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang kaopisina na dati na pinapapunta mo dito. Oo. Dahil sa gusto mo rin sila matulungan. Matulungan, Yun po. para hindi na sila mahirapan. Sobra kasi ang hirap na naranasan nila sa mahal ng gamot. Opo. Dito, Saka, mura. balisa po, pag nagkakasakit, balisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ka na inipon. Yung unang ang dalawang babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin ang ano, wala na. Kaya, Yun po. kumbaga, ano na, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang inisip ng burden sa kanila, wala na. Okay na. So, congratulations, sir. Talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ibo. Ako kasi sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ginagawa ng instrumento itong ating mga produkto. So, congratulations, sir. So, sa mga nanonood, sir, ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak, at yung mga kaibigan natin dyan, ano po ang may re-recommenda ninyo sa kanila? Punta nyo na ito si Doc para hindi na kayo makaranas ng sobrang sakit at saka magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. At magkaroon ng peace of mind. Peace of mind. Yan ang importante. Masarap mabuhay Opo. na walang sakit na Oo. dinaramdam. Okay, sir, congratulations and mabuhay po kayo. So mga minamahal kong kababayan, ito po ang ating isa nagpapatunay, si Sir Raul, na talagang umihi na po siya ng dugo, hindi na makatulog ng mahusay. Pero nung uminom po ng ating mga amazing products natin, ito lalo amazing po. And one day lang po yung
pag-ihi niya wala. Yung nakatulog rin po kagad siya ng mahimbing at ngayon po 1 month pa lang ay tuloy-tuloy po ang kanyang paggaling at maliksinad at yun nga po sabi niya parehas kami kasi pag pinagpapawisan po tayo ibig sabihin healthy po tayo kasi nadi-detoxify ang ating katawan. So sana po sa lahat nating mga kababayan meron din po kayong mga health concern, huwag po kayong mag-atubili na kung hindi po malayo man po kayo, pwede po ninyo akong tawagan. I-search lang po ninyo ang Doc Joey Bitito page, i-like lang ninyo or i-follow para po kung ano man po ang concern ninyo, may chat po ninyo sa amin. At kung kayo naman po ay gustong pumunta sa amin, dito lang po tayo sa harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Dito po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. At gusto naman mag-text sa atin sa 0998-975-8121 kasi po kami andito para tulungan po kayo. Ang aming pong mandate galing sa Panginoon Diyos na lahat ng tao dapat natutulungan sapagkat iisa po ang lahi natin, isa po tayo, Kristiyano, na gusto natin tulungan ang kapwa Kristiyano at bawat Pilipino. Maraming salamat, magandang araw at mabuhay po ang sambayan ng Pilipino. Okay, sir. Magandang hapon po sa ating mga nanonood ngayon sa atin. May bisita po sa atin si Ma'am Beth ng Daraga Albay. Siya po pumunta sa atin noong October 2022. Meron po siyang kidney stone at diabetic po siya. At binigyan po natin siya ng Amazing 4 during that pumunta siya dito sa atin. Ikwento po mo ninyo, madam, paano gumaling yung kidney stone nyo at saka yung diabetes ninyo nung pumunta kayo sa akin at ilang buwan po kayong uminom at after that nahinto yung pag-inom po ninyo. So, paliwanag lang po sa ating mga nanonood ninyo. 5 months lang po akong naiinom. Pagkatapos nawala na yung kidney stone ko. At nag-normal, so Normal na yung sugar mo. sugar. So, uminom po kayo October 2022 hanggang March 2023. Kasi to April, uminto na po kayo kasi sabi nga ninyo, yung wala na, natunaw na yung kidney stone ninyo, plus yung sugar ninyo nag-normalize na, kaya huminto na po kayo sa pag-iinom ng Amazing 4. So 5 months na intake at malaki po ang nagawa sa inyo. Ngayon po, andito kayo, uli ngayong October 2024 na. So ano po, ibig sabihin 1 year and 6 months na huminto po kayo pag-inom ng ating mga produktong Amazing products. So meron po kayo kino-complain naman ngayon na kayo po nahirapan mag-move or magdumi. At ano pa o ma'am ang nakita ninyo sa ngayon kasi 69 na po kayo ngayon pero pang tingnan kayo para wala pang 60. So malaki po ang nagawa ng ating Amazing 4. Ano po ang isa pa ang problema ninyo? Yung pagdumiman lang po. Hindi kayo pag nagkanumi na maayos. After 3 days. Oo. Kaya kailangan talaga mag-normalize yan kasi baka malason. Ay, Opo. Yung pagtulog po ninyo, kumusta naman? Okay. Ang paningin po ninyo, okay. Kasi natulungan na kayo ng ating Amazing 4 natin pa. So, ngayon po, inom na lang tayo. Hindi na po Amazing 4 kasi paglulumi lang naman, rekomendado natin yung Omega 1, yung 21 ingredients na galing US. Umpisan mo natin 2 capsules in the morning, 1 capsule at noon, and 1 capsule in the evening, then Mega coffee in the morning, at saka sa hapon, merienda ninyo, Amazing Juice. So, malaki po ang matitipid ninyo kasi hindi na Amazing 4 tulad ng dati kasi ito yung karamdaman ninyo nung dati, kaya Amazing 4 po ang pinainom sa inyo.
So ano po masasabi ninyo sa ating mga kababayan na at age 69 ay para kayong wala pang 60 at so pag inom ninyo ng 5 months sa Amazing 4, natulungan kayo, magkaroon kayo ng magandang kalusugan. Ano po masasabi ninyo sa ating mga kababayan? Pwede naman po kayong magpunta dito, i-try niyo yung Amazing para magaan ang kalusugan. So mga minamahal kong kababayan, tulad po ni Ma'am Beth from Daraga, Albay. She's now 69 years old. Very healthy na, wala na pong problema sa kidney stone, wala na problema sa sugar. Ang konti lang pong problema niya, ito po nga pong hindi siya nakapagdumi ng regular, kaya po andito siya sa atin. Kasi nga po nung gumaling siya, 1.5 years na hindi po siya nakainom uli ng ating mga produkto. Kaya po ay bumalik siya uli para alam niya kasi napakagaling ang ating produkto na matulungan pa siya. At of course, yun nga pong ang ating inaasam-asam na maging healthy tayo lalo pag nagkakaedad na, pag senior na, andyan na ang lahat ng maraming mga karamdaman. Maganda nga po kay Ma'am Beth at 69, yung pagdumi lang ang problema niya. So normal po ang sugar, normal po ang kanyang BP, normal po ang walang arthritis. So napakaganda. Kasi nga po sa 5 months sa pag-inom niya ng Amazing 4 dati, ay malaki po ang nagawa sa kanya at nagkaroon siya ng magandang kalusugan. So Ma'am Beth, maraming salamat. Hopefully po yung pag-move mo, yung pagdumi mo, makainom ka siguro in just a month, mag-normalize yan sapagkat very simple lang naman po ang problema ng pagdudumi sa amin, sa ating mga produkto. So mga kababayan namin, na kung ano man po ang inyong health concern, kung ano man inyong problema sa kalusugan, don't hesitate to come to us dito po sa DJB Eatery sa Barangay 18 Cabangan West, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, Legazpi City. Bukas kami Lunes hanggang Sabado from 8 to 7 in the evening. Ang aming pong numero 0998-975-8121, 0998-975-8121 o 0917-853-8933, 0917-853-8933. At pwede rin po kayo mag-order through online. Bayaran lang po ninyo ng GCash. Sabihin po ninyo inyong pangalan, address, contact number at papadala po namin sa GNT o sa LBC para makarating sa inyo ang aming mga produktong galing sa Amerika na proven and tested tulad po ng Amazing 4, Amazing Trio, Mega 1 at ang ating mga healthy drinks. Laging tanda natin mga kababayan, ang magandang kalusugan ay yan po ang inaasam-asam ng taong bayan. Pero po marami ang nagkakasakit, marami po ang casualty po, hindi sila nakakainom ng ating Amazing products. Maraming salamat, magandang po sa ating mga kababayan. Dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Albay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan po matulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag po nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year ng
bumili kayo ng Migawan? Last year kasi, pumunta kami dito. Kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson. Tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang. Pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi naano siya sa pag ano ng tubig. Yung Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo nung nagod for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso Hindi niya. 3 days. Hindi na siya nang ihi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawaan. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Opo, Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa Mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo yung urinary. Urinalysis. Oho, sabi sa akin, wag na. Baka sabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito. So talagang very powerful in just 15 days po natulungan ng ating Migawan. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Migawan? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak? Opo. Parang uminom nitong ating produktong natatangin na galing sa Amerika. Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto walang side effect. Walang side Sabi effect ko, kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat pong mga nanonood, nakikinig na mayroon po kayong problema sa iyong karamdaman, subukan po rin yung Migawan na galing sa Amerika with 21 natural ingredients sapagkat ito po talaga ay nakakatulong sa ating kalusugan. Maraming salamat. Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po, yung creatinine niya ng kanyang father, 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Lorito Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB kasi ang papa mo 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po ano nangyari dito si Papa mo. Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purokto, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilojero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa mga month of February. Yun po yung sabi na talaga siya. Parang nahihig. Walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-depression siya sa palihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya para lalong nanghina,
nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos ito pong asawa ko, tapos pang mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo. Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Crea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako, Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligaw. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang natandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng Crea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, nasabi niya, magpa-Crea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa sa lab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong Hindi nurse na galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligaw, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Crea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, ko po nito, request para magpa-Crea. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala doon si Papa, nasa bilyaran, naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Doc. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo nung mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 ko. na lang, 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so... Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal lang magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. Yes, ang buhay po hindi nakukuha Ang buhay na. hindi. Yan nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalong this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin ngayon? Sa mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat Doc, salamat po sa Amazing 4, salamat po Madam sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nag-atubuli ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana nakakapag-motor,
Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing Four, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pilojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing Four na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat. God bless po. Thank you po. Thank you. Kunin na yung... Okay, magandang umaga. Ako po pala si Violeta Bungat, ng taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po si Doc Bitito dahil doon po sa anak ko ang barkada sa Caritusan, sa Cassandra. Nalilimuan ko na umarin sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Kahugutan. Bumili kami ng gamot nito. Tapos yung itong mga product niya. Sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice. Sawa naman ang juice, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko, nag-inom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? 2016. 2016. 2016. So, ngayon po, kailan po kayo, bumalik naman? Ngayon. Ngayon. Pero dati nagpapadala ko ng ito sa online. Nag-chat yung mga anak ko, yung isang anak ko. Na-order si Kati ng ganito, o kaya kape. Maraming natutulungan sa ganitong product ni Doc Bitito. Try nyo po itong product ni Doc Bitito. Salamat! Ako po pala si Violeta Bungat, ng taga Tabaco,